Welcome back to my channel. Una sa lahat, binabati ko kayo ng maligayang Pasko. At magpasalamat tayong lahat nasa kabila ng pandemya. Nandito pa rin tayo, nakakapag-celebrate tayo ng Christmas. Alam naman natin na maraming naapektuhan itong taon na to. Na sana pag natapos tong year na to, magbago na rin yung takbo ng buhay ng lahat ng tao sa mundo. I mean, mawala na si COVID or mapuno na tayo halos lahat ng blessings. Kasi alam naman natin na ang daming naging pagsubok ng year 2020. So, yun. Wag nating kalimutan na ang Pasko ay about kay Jesus. Siya ang dahilan kung bakit tayo nagsiselebrate ng Christmas. Wala siya sa handa, sa regalo. Yun. So, ngayon, yung vlog ko is unboxing. Bubuksan ko yung gift ng husband ko. Actually, may ni-request kasi ako sa kanya, yung Perfect Diary na makeup. So, at saka sandals. May ni-request akong sandals sa kanya. So, nung dumating yon, ako yung nag-receive sa Shopee nung dumating sa bahay. So, alam ko na nandito yon. Nandito siya sa gift niya. Pero, ginawa niya yata maarte. Sana may cash. Kasi alam natin lahat, mas mahalaga ang cash ngayong panahon ng pandemya. So, tara! I-unbox ko na siya. Bubuksan ko na siya. Actually, nanghihinay ako buksan siya kasi tutuwa ako. Ngayon ako nakatanggap ng ganitong gift. So, tara. Tirahin ko ba? So, may unan. Bakit may unan? Dahil pantakip ata siya. Ooh! Iba-iba siya. So, ayan siya. So, ito siya. So, isa-isahin natin siyang buksan. Bali, may nakikita na ako agad dito na bet ko na magagamit ko pag nagvo-vlog ako. Tadam! Nice! Ang galing! Ang galing. Napaka-supportive talaga ng husband ko. Ang hilig niya talaga yung supportahan ako sa mga bagay na gusto ko. Actually, gusto ko talaga nito. Though, meron naman akong ginagaming light. May ginagamit akong vanity mirror. Pero kasi may mga ibang place, like dito sa baba, wala akong beauty lamp. So, binilhan niya ako. Yan. So, tuloy natin. Baboy. Dahil mahilig ako sa baboy, tsaka kasi mataba na ako. May isa pang stuffed toy. May isa pang stuffed toy. Parang yung ginawa ng husband ko, parang package type, no? Parang kunwari nag-abroad siya, char. So, favorite ko, Ferrero. Meron. Ay! Baboy ulit. Alam niyo talagang mahilig ako sa baboy. So, siguro ako yun. Tapos siya to. Char! Galit yun. Tapos, Barbie. Actually, ang tagal ko tong hinihirit. Hinihirit sa kanya. So, gagawa ko to ng ibang vlog. Picture frames. Dahil mahilig ako sa picture frame, so makikita niyo yung bahay. At maarte siya. Ay, nakakatuwa. Gusto ko to color pink, parang pang Barbie. Gold and silver. So, saan ko kaya to lalagay? Malamang sa kwarto to. Yee. Tapos, teka, ayusin ko lang yung camera. Sailor Moon na ano? Ano to? Selfie stick ba to? Oo, selfie stick. Nice. Nice.
sprayer. Sakto, kasi sinira niya yung ganito ko. So, pinalitan niya. Buti naman. Ano to? Ay, gusto ko to. Mahilig ako sa mga listahan ng mga notebook. Tapos, ang nilalagay ko, minsan travel, budget. Ayan. Tapos, yeah, sticky note. Ay, lagayan. Mahilig kasi ako sa mga ganito. Yung mga bagay na, oo. Sayang walang cash. Next time tumatanggap ako ng cash, ah. So, may mga sticky note pa. Tsaka meron pa palang isang notebook. Ito. Ito yung hinilit kong sandals. Kasi, may ganito ako na na color yellow. Sabi ko sa kanya, gusto ko yung ibang kulay. So, yun, napili naman niya. Ay, mahilig ako sa ganito. Mga laga-laga yun. Nalagyan ko ito ng gamit namin. Dalawa. Nice! In fairness, kilala talaga ako ng asawa ko. Alam niya na magugustuhan ko itong mga ganito. Alam ang lalagyan ko ito ng underwear. Underwear ko. Dito sa isang bahay. Kasi dun sa isang bahay, kumpleto naman na dun eh. Dito halos. Tapos, Maybelline. Next, kumot. Kasi, siguro kumot ko to sa kotse. Kasi nag-request ako na kailangan ng kumot sa kotse. Kasi yung kumot ko sa kotse, maikli. Ay, maganda ito eh. Ay, malaki siya. Wow! Bet! Next! Aha! Yippee! Ito, matagal ko na itong hinihirit. Sa Pasko ko lang pala makukuha. Tapos, ito yung mga hinirit ko na makeup. Tsaka ito. So, malamang i-unbox ko na lang to ng hiwalay. Sa hiwalay na vlog. Pero nakakatuwa. Ang dami ng gift. Yun. So, ayusin ko lang siya para nakahilera. Actually, ito, nung dumating, binuksan ko siya. Nung dumating siya sa Shopee. Pero hindi ko inopen isa-isa. So, malamang, i-check ko yung mga... Kasi nakikurious talaga ako sa Perfect Diary. Kasi, diba, lagi siyang lumalabas sa Facebook. Lagi ko siya nakikita sa Shopee. So, sabi ko, gusto ko nun. So, sinihiling ko talaga yun. Bilhan niya ako nun. So, ngayon, nabilhan na ako. So, tingnan natin kung gaano siya kaganda. Ito kasing maliit, medyo na-open ko siya. Pero nung nakita ko yung ilalim, hindi ko na masyado binuksan. So, makikita ko yung mga shades niya. Maybe tomorrow. So, ito, tinapos ko lang muna to. So, yun. So, thanks to my husband for spoiling me na kahit, yes, ang arte. Yung kumot so, yun, thank you sa husband ko. Kasi, majority sa mga nandito, yun yung mga bet ko, yung mga madalas kong sabihin sa kanya na pag dati naalala ko, pag pupunta kami sa mall, kunwari, makita ko, ay, mahal, gusto ko yan. Sa Pasko, regaluhan mo ko yan. So, yung iba nandyan. Pero alam nyo, sa lahat ng yan, natutuwa talaga ako dito.
Kasi, napaka-supportive. Alam mo yun, na parang, alam niya na ngayon, nahihiligan ko gumawa ng videos, nahihiligan ko mag-TikTok, may vanity mirror naman ako, tapos may maganda akong lampshade na ginagamit. Pero, hindi ko naman alam kung mas maganda to. Pero, syempre, di ba nakakatuwa na naisip niya pa akong bilhan ng ganito. Yun. And then, the baboy. Favorite ko talaga yung baboy. Yan. So, ayun. Thank you for watching. For more videos, please subscribe and hit the bell button. Thank you. Bye!